Alam niyo ba mga langga, what humbled me the most during my pregnancy? It's the fact na napakahirap pala talaga mag-alaga ng another human being. Lalong-lalo na sa first few days after mong maoperahan or manganak. But in my case, napakaswerte ko mga langga. Masasabi kong napakaswerte ko kasi kasama ko yung asawa ko all throughout my pregnancy. Kaya naman mga langga, hayaan niyo akong i-flex ang asawa ko na sobra-sobrang hands-on pag-aalaga sa akin at sa anak namin. First time naming maging parents, pero masasabi ko talaga na excellent dad ang asawa ko. He has been doing everything by himself kasi hindi ako pwedeng makapagbuhat ng mabibigat at napakahirap ang gumalaw, lalo na sa bahay. Although kasama naman namin sila mama at papa sa bahay at nakakatulong din sila when it comes to pagluluto ng mga pagkain at minsan binabantayan si baby. Alam nyo ba mga langga, nung sinabi sa amin ng doktor na it's a miracle na si baby ay sobrang healthy despite having velamentous cord insertion. Kaya naman laking pasasalamat salamat talaga namin sa Panginoon na walang complications sa si baby nung lumabas siya. She's our sweet little miracle and a fighter. Anyway mga langga, dun sa previous video ko, lumipat na kami dito sa Tokorowa birthing unit. Ito kasi mas malapit sa bahay namin. Ito pala yung itsura ng room. O oh, diba, para lang tayong nasa hotel. At pwede pa si Mike na tumabi sa akin matulog dahil merong double bed. Pasansya na medyo messy siya kasi kakakain ko lang at hindi pa kami nagliligpit. Ayan naman si Baby sa gilid. Malapit siya dyan sa may heater para hindi siya malalamigan at tama lang yung kanyang temperature palagi. Sobrang laki ng room mga langga. At dito banda, meron pang mga lounging area. Ayan, my lazy boy na chair. At merong couch na pwede mo rin gawing higaan. Ayan din ang asawa ko. At ito naman yung door. And of course, meron ka rin sariling TV at my toilet and shower din dito. Lahat ng mga ito mga langga ay libre. If qualified ka, kung residente ka dito, citizen ka, permanent resident, or kahit na may 2 years work visa ka dito, qualified ka to use this accommodation. Alam niyo ba nung nasa Waikato Hospital pa lang kami? After ng operation ko, sobrang daming mga doktor, mga klase sing doktor ang pumupunta sa room ko to make sure that everything is okay tapos may mga ina-explain pa sila sa akin. Merong nagpunta doon na physiotherapist at tinuruan niya ako kung paano yung ating gagawin to recover from our operation. So, yung mga exercises na dapat natin gawin. At binigyan din niya ako ng booklet para madala ko sa bahay. Pag makalimutan ko yung mga exercises, di ba? At least meron tayong masusundan na libro. At hindi lang yun. Meron ding doktor na mag-offer sa'yo ng mga contraceptions. Kung ano yung mga options mo, ipapaliwanag niya sa'yo. But they will not force you to decide straight away. I-explain lang nila at bibigyan ka lang nila ng booklet kung ano yung mga options mo. Kasi dahil cesarean session tayo nung nanganak, hindi siya advisable na magbuntis ka within 18 months. So, pagkatapos ng 18 months, dyan, pwedeng-pwede ka nang magbuntis. Pero hindi ka naman nila pagbabawala na magbuntis before 18 months. Kasi that decision is up to you naman. Isasabihin lang nila sa'yo na ito yung time frame na dapat malagpasan mo muna bago ka magbuntis ulit para sa safety mo. Meron din isang doktor na bumisita sa akin at nag-introduce ng anti-depression na therapy. Anyway, yan pala yung pagkain natin dito. Sobrang sarap ng pagkain mga langga. Para ka talagang nasa restaurant. And finally, andito na sila lolo at lola ni Baby. Ito yung first time na makikita ni na mama at papa si Baby. At sobrang excited na sila. Hindi namin sila sinama sa hospital kasi baka himatayin si mama doon sa operating room. Tsaka matatagalan kasi kami doon sa Waikato Hospital at walang magdadrive sa kanila pabalik sa bahay kasi malayo yon sa amin. As an only child, nako, sobrang excited din na mama at papa na makita yung kanilang apo. Their one and only apo. Dito sa Tokoroa Hospital, wala masyadong mga nurses, mga doktors, katulad ng doon sa Hamilton, kasi maliit lang ito na hospital. Pero they will take good care of you naman. At kumpleto din sila dito ng mga facilities. Iba na lang sa mga emergency cases na kailangan mo ng operations and something like that. So kailangan mo itakbo doon sa malaking hospital. Tulad nung sa akin, nag kami papunta doon. Pero kung kailangan talaga na madalian, meron din sila ditong helicopter. Umalis kami sa Hamilton Hospital. Binigyan pala nila ako ng napakaraming reseta. Madami tayong mga gamot na kailangan inumin mga langga. At libre siya. So, pumunta lang si Mike dun sa pharmacy. Binigay lang niya yung reseta and then binigyan na sa kanya yung mga gamot. Dahil si Sarian section tayo mga langga, meron akong inject every night. At alam niyo naman na ayaw na ayaw ko talaga yung mga injections but there's nothing we can do about it. Mabuti na nga lang at 10 days lang yung pre sa akin ng doktor. Kasi yung iba daw, piniprescribe ng doktor ng at least 6 months. Nako, hindi ko makakayanan yun. Si Mike yung taga-inject ko kada gabi kasi ayaw kong gawin yun sa sarili ko mga langga. Baka hindi ko makayanan. Alam niyo ba na dito sa New Zealand, sobrang bilis lang palang kumuha ng birth certificate. Sobrang bilis lang ng proseso. Kailangan mo lang mag-login sa website na tinatawag na Smart Start. At pwede mo nang i-register doon ang baby mo. At alam niyo ba na meron ka pang options kung anong disenyo ng birth certificate ang gusto mong makuha. Merong summer option, meron ding spring option, my plane, at iba pa. Tsaka alam niyo ba dito, kung i discharge ka na nila, wala ka nang kailangan na sikasuhin kasi sila mismo yung mag-aasikaso ng mga papers mo. Hindi ka tulad sa atin dyan sa Pinas, ang dami mo pang kailangan na pirmahan, ang dami mo kailangan na i-photocopy, sobrang hassle. So dito, magliligpit ka lang ng gamit mo at yun na, aalis ka na. Kumbaga, less hassle sa pasyente. At ang mga bagong panganak na bata dito sa New Zealand ay binibisita ng midwife nila for at least 6 weeks. After ng 6 weeks ay blanket nurse na yung bibisita sa baby mo at mag -monitor. Galing sa hospital, meron silang ibibigay na booklet sa'yo at doon mo i-record or doon i-record ng midwife mo ang lahat ng mga information ng pag-visit niya sa baby mo. Katulad na ng growth ni baby. Pero hindi naman siya bibisita every single day. Nagstay lang kami dito sa Tokoroa Hospital ng mga dalawang gabi at tatlong araw. Mas maganda kasing mag-recover dito from your operation kasi at least alam mo na mayroong mga doktor dito just in case may mangyari. Tsaka mamamonitor din nila si baby dito sa first few days niya. Sa mga nagtatanong po pala sa akin kung magiging citizen na ba sa si baby dito dahil dito siya pinanganak. Ang simpleng sagot po dyan ay oo. Pero hindi po lahat ng pinapanganak na baby dito ay magiging automatic na citizen. Magiging citizen lang po yung baby ninyo kung kayo po or isa sa parents ay residente dito sa New Zealand. Ibig sabihin kung ang mga parents ay meron lang work visa, hindi po magiging automatic na citizen si baby. Pagkatapos namin kuhanan si baby ng kanyang birth certificate ay kailangan na din namin siyang kuhanan ng passport para makapag-travel in the future. Pero sabi nga ng midwife namin, good luck taking picture of your baby. Kasi napakahirap naman talagang kuhanan ng litrato ng mga baby, lalo pa ng infant. Pero ayos lang yan kasi sobrang excited ko nang mag-travel kasama si baby. Kung mapapansin niyo pala yung cardigan ni baby, sobrang laki para sa kanya. Pinahiram lang yan sa amin ng nurse dito kasi hindi namin nabilan si baby ng cardigan. Kaya naman ayan, sobrang laki. Kinukuhanan ko pala sila ng litrato dyan. Pagkatapos ito ay nag-dinner lang kami kasi nagdala din sila mama ng pagkain na niluto nila. Kahit na meron naman ako ditong pagkain na binibigay from the hospital. Hindi kasi pwede sila mama dito na magstay overnight dahil hanggang alas 8 lang yung visiting hours. Kinabukasan ay nagising na lang ako nang dinahan na ako ng breakfast ng nurse maganda yung tulog ko kagabi kasi kahit na kailangan namin gumising every 3 hours para painumin sa si baby ng gatas, after every feeding naman ay natutulog lang din siya. is behaving really well kaya naman nakatulog din kami ng maayos. Ito pala yung breakfast ko, ayan, pero na-melt na yung ice cream. Ayan, meron ding cheesecake, merong salad at ito ay beef lasagna and garlic bread. So, bibigyan ka nila dito ng parang menu para sa breakfast, lunch, and dinner and then pifilapan mo siya kung ano yung gusto mong pagkain for that time. So ayun si baby, sobrang behave. And hindi na ako medyo hagar dito mga langga kasi nakatulog ako. At nakaligo na rin ako. Yan yung unang ligo ko after ng aking operation. Yes, inabot po ako ng almost 5 days na walang ligo. Pero nakapagpunas naman ako ng isang beses. Yun yung kinabukasan after kong maoperahan kasi kasi dapat papaliguan ako ng nurse. Pero hindi ko binasa yung buhok ko so yung katawan lang. At alam niyo ba na nahimatay ako nung maliligo na sana ako? And that is because wala akong tulog for 2 days. At sobrang daming dugo ang nawala sa akin. Inabot ang mga 900 liters ang natanggal from the operation. So ayun mga langga, kinabukasan ay nagdischarge na kami. At nagsimula ng bumiyahe pa uwi ng bahay. Kama ang aming super cute na baby. Ayan. Sobrang behave ng anak namin. Unless din kami na magandang weather, mga langga. So, nung dumating kami sa bahay, ay pinagluto na nila kami ng lunch. Umalis kami ng hospital ng mga 10 a.m. Pero pumunta pa kami sa pharmacy para kunin yung mga gamot na nireseta sa akin. Kaya nung dumating kami dito, nasa mga 11.30 a.m. na. Grabe, ito yung pinakamatagal na pagkakatao na hindi ko nakita yung outside world, mga langga. Yung asin, nasa loob ka lang talaga ng building. Kaya e naman sobrang excited ko na makita yung outside world hindi na malayan nila mama na dumating kami. Kaya surprise sila nung pumasok bigla si Mike. Sobrang bagal ko pa rin dito maglakad mga langga kasi masakit pa rin yung tahi ko. At hindi ko pa maayos yung posture ko. Yan yung problema ko ngayon. At yan yung minu-workout ko. Kasi kailangan ko talagang i-straight yung aking likod. Sa tuwing tatayo ako para naman kapag nag-heal na yung sugat, ay maganda pa rin yung aking posture. Sobrang excited ko rin makauwi sa bahay kasi iba pa rin yung bahay. Iba pa rin yung feeling na andito ka sa bahay mag-heal. At na maliit yung bahay namin mga langga. There is no place like home pa rin. Bago kami dumating at tinawagan ko muna si na mama para painitin muna yung bahay. Kasi dito sa bahay mga langga sobrang lamig. Pero kung summer naman din ay sobrang init niya. Although meron naman kaming heat pump, pero mas maganda pa rin yung fireplace. Kaya yun yung pinainit ko sa kanila. At ayan na naman yung mga lolo at lola na sobrang excited makita yung kanilang apo. And of course, ang ame, ate, ayan, yung good girl namin na ate. Alam niyo ba na nung nagle labor ako, siya yung nasa tabi ko na as in, nag-worry siya sa akin talaga kapag ka, meron akong nafe-feel na contraction. Sobrang bait ni Missy mo kasi natutulog siya sa chan ko. Siguro nafe-feel niya yung heartbeat ni baby sa tummy ko nung buntis pa lang ako. Kaya palagi siyang tumatabi sa akin. So, ayan na yung itsura ko mga langga. Sobrang haggard ko pa rin. At of course, malaki pa rin yung belly natin. Kasi, syempre, kapapanganak pa lang natin mga langga. At dito pala sa New Zealand mga langga, hindi sila nag-o-offer ng binder. Yun bang para sa tummy mo? Hindi rin siya in-offer sa akin ng midwife ko. Ewan ko kung dito lang yun sa Tokoroa or yun talaga yung patakaran nila dito sa New Zealand. Comment down below mga langga kung alam niyo kung bakit hindi sila nag-o-offer dito ng binder sa tummy. Kasi alam ko sa atin sa Pilipinas, binibigyan ka ng binder after ka anak I'm not sure kung tama ako mga langga kasi hindi pa naman ako nanganak sa Pinas. But correct me if I'm wrong, comment down below mga langga. So dito ko pinahiga si baby sa aming bassinet. Meron naman siyang crib. Kung nakita nyo yung video ko kung saan inassemble ko yung crib niya. Pero dahil maliit pa lang naman si baby, kaya dito muna natin siya ilalagay sa bassinet. Sobrang saya namin mga langga na meron kaming additional na member dito sa aming family, sa aming small family. Tuwing lalapit si Papa kay Baby ay nagsusuot siya ng mask. Tinanong namin siya kung bakit siya nagmamask. At sabi niya sa amin, for safety daw para kay baby. Sobrang responsible ni papa. Pero natatakot siyang buhatin si baby. Ewan ko kung bakit kasi yung papa din ni Mike, hindi rin siya nagbubuhat ng baby. Sobrang fragile daw kasi at baka mabali nila. Kaya hanggang tingin lang sila. Sa mga nagtatanong pala sa akin kung sa amin ba daw itong bahay na ito, naku mga langga, hindi po. Nagbabayad po kami ng renta dito sa farm owner, pero kinakaltas na niya yun sa sahod namin every month. Itong bahay na ito ay merong tatlong bedrooms. Merong separated na shower and toilet. Merong bathtub. Merong laundry room. Merong kitchen. Merong ding sala. Ito yung sala na kasama na yung dining area. Sa labas naman, merong porch. Meron ding back porch at meron tayong isa pang laundry area sa labas at merong dalawang garahe. So tamang-tama na talaga siya para sa small family. Iba talaga yung saya, no, kapag ka mayroong baby sa bahay. Alam mo yun, yun ba kahit na sobrang hirap ng pinagdaanan mo. Lalo pa yung experience namin mga langga, na muntik na pala si baby na hindi makasurvive. Kaya extra special talaga yung araw-araw namin with baby. Siyempre, kailangan din namin i-introduce yung ate. Pero hindi namin siya pinapalapit talaga totally kay baby mga langga. Kasi aside sa, siyempre po sa yan, hindi natin makokontrol yung behavior niya, di ba? Kahit nagaano pa hin kabait, we have to make sure na safe yung ating baby. Pero mabait naman talaga si Missy Mu at sobrang behave din niya so far. Tuwing naririnig nga niya si baby na umiiyak sa kwarto namin, nako ayun, takbo agad siya sa pintuan. Nung kumain na kami ng lunch, biglang umiyak si baby. Kaya ayun, si mama, yung taga-rescue, sabi agad niya, ako nang bahala kay baby, kain na kayo dyan. <laughs> sobrang mahal na mahal kasi only apo. Katapos namin kumain ay nagpahinga na kami mga langga kasi kailangan namin talagang matulog ng mahaba. Kaya alam niyo naman, if you have a baby... Lalo na sa first few days, expect mo na talaga yung sleepless night. Kaya saludo talaga ako sa mga mothers out there, mga parents out there. But most especially sa mga single parent dyan. Di lalim ang magalaga og anak mga langga. Kaya sa mga lalaki dyan, nako be responsible mga langga. Kasi sobrang hirap mag ng anak. Anyway, ayan na naman si Papa naglalaro sa kanyang mga alaga at meron na siyang friend dyan sa mga guya na yan. So, yun lang muna yung ating vlog for today, mga langga. Maraming maraming salamat sa pakikinig at sa panunood. Thank you sa mga prayers and mga sweet messages ninyo, mga langga. Shoutout pala sa lahat ng mga nakafollow sa akin, especially dun sa mga babayan ko dyan sa Tagum City. At syempre, sa lahat na rin po ng mga nakafollow sa akin. At kung bago ka lang po dito sa aking page, ako nga po pala si Jen. Andito po ako sa New Zealand kasama ang aking asawa na si Mike. Nagtatrabaho at nagmamanage po kami ng isang dairy farm. Yun lang. Salamat.